Tsaka guys, huwag niyo pong kakalimutan na pag tinahin niyo po siya sa gilid. Hi guys! Kumusta na po kayo? Welcome back to my channel, Pamilyang Numero. Medyo matagal po ako hindi nakapag-vlog dito. Gawa na busy po ako dahil ako po ay nagpa-opera dun sa gallstone ko. Kung naalala niyo po, gumawa po ako ng vlog na sinabi ko po na bumalik na nga yung gallstone ko. Hindi na kinaya, kaya yun, pina-opera na namin, pinatanggal na namin talaga. Kasi hindi na ako pinapatulog, hindi na rin ako nakakapagtrabaho ng maayos. So, yun na nga, no. Itong year na to, ang last ko na pinost is yung New Year celebration namin ng New Year. Yung pinakahuli kong post din, ito na. So, parang antagal, buwan talaga ako nawala. No? So, ngayon, sobrang excited ako at alam ko, pareho tayo sa mga gusto ng mga mami dyan. Gagawa ako ng DIY na TUTU dress. At sunod-sunod to guys ngayon. Puro TUTU dress ngayon ang gagawin natin. At ang una kong gagawin this year na TUTU dress ay gagamitan ko ng tool spool. Kasi wala po kasi talaga akong ganito ngayon na available sa malalapad. So dito ako ngayon. Ito po siya ay 6 by 100 yards. So ngayon, gusto ko i-share ulit sa inyo kung paano ko siya gawin. Actually, simulan ko na siya, pero hindi ko siya tinapos. May mga part pa rin naman na makikita nyo kung paano ko siya kinabit. So, ngayon, medyo mabuting-ting itong gagawin natin design. Kaya, excited din ako i-share sa inyo. Sama-sama tayong problemahin itong design na to. So, guys, don't forget to subscribe my channel, Pamilyang Numero, at don't forget to hit the notification bell para ma-updated po kayo sa mga bagong parating na mga DIY ko na TUTU dress. So, ito pala guys is 5 inches po ang size niya dito. Ang magsusuot ko nito is 1 to 2 years old. Ang ginamit ko pong tube crochet is size 9 inches. Ginupitan ko na lang po kasi meron pa itong ilalagay dito na pang off-shoulder. Shoutout pala dun sa mga walang mannequin. Hindi ko po nakuha yung mannequin ko kaya ito muna yung ginawa ko. Mannequin at pinasok ko po siya sa ng tissue. Actually, project to ng anak ko. Kaya, naisip ko dito muna. Napakahirap pag walang mannequin. Minsan naman, ito lang ang ginagamit ko. So, okay. Yung length po nito is, nung skirt niya is, 1 ruler lang din po ang ginamit ko. Kaya, ganito po yung color kasi, choice po ito ng customer namin.
siya po ang may pili ng kulay nito. So, may mga flower pa po ako na ilalagay dito. Check po natin mamaya pag natapos to. Sa pagkabit ko pala, baka nagtataka kayo, bakit ganito po ako magkabit. Meron na po ako nitong tutorial. Dalawang klase po ako magkabit ng tulle fabrics dito. Meron na po ako, ayan sa baba, yan po yung ito dito. Yan yung dalawang klase ko na tutorial. Ano lang po, hindi po ako professional na mananahe. Ito pong tinuturo ko is experience ko lang po at sarili kong natutunan. Alam nyo guys, napakabilis talaga gamitin ng tool spool kasi naka-pre-cut na siya. Hindi ka na mamumroblema. Hindi tulad ng malalapad is ikaw pa yung talagang ikaw pa yung magugupit, ikaw pa yung magsusukat ka din, magugupit ka. Pero okay lang naman yun sa mga sanay. Tulad ako, sanay ako dun sa Pero ngayon kasi, wala akong kulay sa malalapad kaya ginamit ko to. So, diba, parang ang bilis ng trabaho pag yan yung gamit mo. Pero ang malakas na kumuha niyan sa amin is yung mga mommy na hindi talaga marunong maggupit. Tulad nung kwento ko noon, ang daming mami na nagpapaturo sa akin na paano ko ginugupit yung malalapad kasi nga naman napakahirap. Naku, Diyos ko, dati, grabe din yung naranasan ko hirap sa paggugupit ng malalapad na tool. Mga kantang ang dali-dali pero hindi mo kayang kunin yung tono. No? Oo. Parang pag kinakanta lang dali-dali pero pag ikaw na yung kakanta, parang yung mga nakikita yung mga Oo. So guys, itong tinatahi ko ngayon, ito po yung pinagputulan ng 9 inches na tube crochet na ginamit ko dito sa TUTU dress. So, sayang naman, 'di ba? So, pwede natin siya gawing pang off shoulder. So, yun, para hindi naman siya sayang. So, yung pagtatahi at pagdudugtong, pwede naman po kamay lang at pwede rin makina. So, mas komportable po ako sa kamay kaysa dun sa makina. So, kung saan po kayo komportable, sa makina or sa pwede po kahit saan. Tsaka guys, huwag niyo pong kakalimutan na pag tinahi niyo po siya sa gilid, pabaliktad po. And then, pag natapos siya, ito na siya. So, ito na yung pinaka-front, ito yung back. So, sa back po tayo sa magtatahi para hindi po kita pag naikabit na natin siya doon. Tapos, itatahi po ulit natin siya, idudugtong natin siya doon sa TUTU dress. Alam ko may ginawa na ako dito pero feeling ko parang wala nga. So, ito na siya, tapos na siya. So, yung isa naman. Tsaka mas maganda pa rin guys, na yung gagamitin talaga na, minsan kasi ganun ako pag wala ako mahanap na kakulay niya,
kung ano na lang ginagamit ko. Pangit siya tingnan. So, kailangan natin gumamit. Sharing. Tulad nito, ito yung harap, ito yung likod. So, pag dinugtong natin siya, alam niyo po kung bakit ko po ito sinasabi ngayon. Meron kasi iba na wala talaga silang idea sa pagtatahi. Kaya, ngayon, at least, ito yung likod, then ito yung harap. So, pag tinahi po natin siya para pagdugtungin, ito yung likod po, pag ganon. Yan. So, yan. Yung sukat pala nito, sinukat ko dun sa baby ko na magto 2 years old. Kasi, ang magsusuot po nito is 1 to 2 years old. So, medyo chubby-chubby yung baby na magsusuot nito. Kaya, tamang-tama, sakto lang. Yung iba, natatakot sila na tahiin or gupitin to, baka daw magtastas. Hindi naman po siya nagtatastas. So far na ginawa ko sa paggupit ng nito, hindi naman so far hindi. Basta ayusin lang din naman po pag inano natin, no. So, tapos na siya, guys. So, gugupitin ko na siya. Okay na siya. Then, ito na siya. Kung saan po kayo nagdugtong, yun naman po ang banda doon, ang itatahi niya doon sa may dress, sa may gilid niya. Para even naman po na may tahi, hindi kung saan may tahi. Pangit po yun. And then, dito po ako banda, nag-cut, nagputol doon. Ito naman yung pinaka end nung tube crochet. So, ito ang sa taas, ang mangyayari, ang kabit niya pag ganon. Hindi dapat pag ganon, guys, ha. Dapat pag ganon para pangit tingnan. Kaya okay lang naman siya. So guys, ito na siya, 'di ba? Dito ako nagdugtong. Papansin niyo. So, diyan ko din tatahiin. So, ito naman yung gilid ng kailangan pag bago niyo siya itahi, make sure na gitnang-gitna naman yung so baka naman dito mo kinabit, tapos dito mo pala nakabit yung isa, hindi maluwag sa likod, 'di ba? So, make sure na hating-hati talaga sila. So, ganito ginagawa ko, ganyan. Pwede lahat na nakakaganon na. Pero minsan, ginaganon ko lang. Dito lang, para medyo banat-banat siya dito. Ganon. Kaya, yun. So, ito na siya, guys. Natahi ko na siya. Pwede naman siya tatahiin mo hanggang dito para dumikit siya ng ganon. So, ang ano ko kasi dun sa design na gusto niyang mangyari is parang nakaganon eh. So, kaya okay na yung ganon. Make sure na yung tahi mo is maayos para hindi naman matatanggal. Hi guys, ito na siya. Well, so yung next natin na gagawin, may ikakabit tayo dito sa dulo na para siyang ruffle. Pero bago ko po ikabit yon, make sure na pantay yung mga dito kasi medyo yung hindi pantay yung paggupit ko, may mahaba. So susundin ko yung talagang totoong length nung skirt na to. Next is, meron po dito mga flower at meron na po akong nagawang mga flower. Meron po yan dito sa likod at tapos dito, actually, hindi alam to ni customer na lalagyan ko siya ng free na bow para magmukha talaga siyang gown. So, ang gagamitin ko is satin na silk satin.